So you agree, Mayor, doon sa sistema ngayon ng DSWD na every Saturday lamang sa mga paaralan, ipinamimigay itong educational cash assistance. Pero ang gusto nyo po ay ibaba na mismo sa barangay na lang. Ah, hindi lang sa ipaaralan, kundi sa mismong barangay. Kung po pwede, bakit? Kasi pag nagdi-distribute, you know, I mean, having to postpone the distribution every Saturday and Sunday, yeah. Eh, yung tiyan mo, eh, hindi naman mapupostpone yan. Lamang klaseng setup na yan. Kaya setup para sa akin, yeah. If you really want to have an immediate response to the needs of the students, huwag mo nang hintay yung Saturday, Sunday pa. You can do it actually kung you're talking about half day at saka yung umaga, pang umaga sa hapon ibigay, yung paghapon sa umaga ibigay. Tapos meron na pong medyo patapos na rin po kasi yung oras natin, mauubos na yung piso net na inihulog ko sa internet ko. Yung pong issue nga ng ano, no, yung kunwari ipaubayan natin sa barangay, yung pamamahagi ng cash assistance, meron po kasing suspecha lagi eh, yung ating mga kababayan. And I hope you don't mind kung banggitin ko to, Mayor. Ano? Dahil nga po doon sa nakaraang pandemic assist, yung pagbibigay ng ayuda no, nung height ng pandemic, eh parang maraming mga nagreklamo against the barangays na parang namimili yung mga barangay officials, no? Meron silang pinapaboran di umano at meron din daw pera na hindi kaagad na ibigay, eh talagang hinahanap po ngayon ng mga otoridad saan napunta yung perang dapat na ipinamahagi ng barangay. So, I hope you don't mind, Mayor, but can you address that suspicion na baka hindi po maganda ipaalaga sa barangay yung pondo dahil sa naging karanasan po nung pandemya, Mayor? If you're going to realize now, we're now out of the wood as far as the threat of the virus. Pangalawa, wag naman natin sunugin yung barn paghahanap ng mga rodents. Pag sinasabi mong nawala na yung dapat yung importansya na matatanggap ng mga estudyante o sino yung mga beneficiaries, then you will destroy the system. Improve the system. Improve, enhance it. Eh, madali naman ma-enhance yan. Ang pinaka-importante, do not, yung sinasabi Tony at saka Casey, why fix when ain't broken? You only have to address yung issues. Kaya hanapin mo yung mga magnanakaw. Huwag mong isuffer yung marami. Okay. Do not make the many suffer for the iniquities of the few. Yun ang sinabi ko palagi yan. Okay. Yun talagang sana, we will improve the trust and confidence. Gawin namin yan, pero wag naman Saturday, Sunday. Ano ba yan? Ayun. So sabi nyo nga po, ano, ang ginamit nyo pong analogy, eh, kung meron pong daga doon sa loob ng bodega, eh, paalisin yung daga, wag sunugin yung bodega. Correct. Yun naman talaga yung challenge ng local government chief executive. Sa amin na yan, sa barangay kapitan na yan, at saka yung mga tao, tulong-tulungan. Kasi pag hindi mo malalaman kung sino yung magnanakaw, hindi mo mapapalabas yung magnanakaw. Kagaya na nangyayari sa Cebu City, may marching order ng legal ko, file already cases, yung sa amin naman yung problema ng senior citizen. Papile talaga ng kaso. Give an example. Para wala nang gagawa ng magulo at hindi na magkagawa ng nakaw-nakaw dyan. Sige po.